Mapasaod ka. Dapat dalawa ang ATM. Kailan kaya sa may tinagkapan akong ATM na taro. Nagalang ko kilala sa kung magka-problema daan sa ro. Di ba kanda? Yung karama naman tayo. Ano na ito? Taon. Tinawag na. Hindi pa gagawin niya. Yan, super one. Kasi pinadala yung ticket. Ano ba ito pinadala? Hindi ang mga board niya na 21. Ngayon, mga 100. Hindi yan ang malok sa ito. Ang bawat ng mga 14 pesos ang bawat. Wala dito pinadala. Ano daw? Dating pinahin. Hindi, so 100 pero yun, ilan ako niya. 100. Hindi, 100 pero dito. Ngayon, so bago kong pinagpinahin. Yun na. Yan ang alam, 790. Ano, okay na. Yan ang tignan. Aliin ko na yan. Aliin ko na. Bago ko na dimetik ko na hindi pa pa ipan ko na tayo. Duwa ni papadalaman. Ngunit ito, nahuli na ako. Katulat na yan. 790. Ako man, masinda. Dagdag na akong haro. Pero yan ang primary na ako pag-primary. Ito sa yan ang minimum din na dalaw ka. First choice. Oo. Yun yan, ang sigahan ko yan minta. Ano? Dalag. Na? Naarap ka ay. Nakatulad sumandalang. Daw ako niya nun, bagal mo ka daw. Yun na rin na ito. Uy, meron yun. Nakakuyang ka na. Kinamurong ko naman sa business ba? Dua ka man yan. Dua ka nga yan. Diyan mo ito na nga yan. Wala akong sinasabi. Pero pwede mo makong-convert na nila. So,
Mag-share mo na ba? Mag-share mo na ba? Dati ko bigyan. Ha? Pero yun, ito na ba? Mangalit na ako sa hindi. Baka kang ano, Sabihin. makakadaan lang.
Pre.
Dahil ang baka ko. Ha? Tilapia nga baka na tilapia. Diba? Ito mo na. May gunay pa kita. Ano na ako? Ha? Napaglo. Yan ako. Wow.
na lang ang pag-uwi. Pagkakakundo mo. Ayun. Ang dami po, ano pa rin po. Siguro. Siguro. Ito na, di ba ganun, Kasi na ano? Ay, hindi mo alam ako rin. huli pa lang. Kasi sa'yo ito mga sukar. Ikaw na sila ako. Ah? Sabi mo na sa ano na tayo po mo. Sabi mo na tayo po ako. Sabi mo. Napagala na. Ah? Ito yan. Mata, yan na. Pamalihan, kurang ba? Ya, ada beberapa yang bayar dia. Jadi
Ngayon ba yan? Ay, ano yung tubig? Parang sabi na nasa pagkain. Ano kung makikita? Alam mo, ang estado ng tao yan. Sabi mo, ginawa. Ito, wala. Lemon estado, lemon ng Victoria. Marami yan. Batang mga record yan sa, ano dito? Ito, kung pag-aalam. Hindi ka dyan. Iba mo na sigahan ang paliwanag ko na ganyan. Sa dati, sabi ko kayo, may bantay dito, di ba? Kada oras niya ako, basta niya ako nag-like. May tawag dito, kurang, anong banta. Pero dito, sakto ba? Sa dati, dito niya, ang yun, dito na, may mga banta na, natagulo mo,
Naiilos ka. Ikaw na sa ko. Nagkawa ba ang diskusyon sa mga tapos ka din yung din libre yan. Yung mo ano kaya, magbayad na kami para 90. Yung sila doon niya. Pero may dagdag dapat magbabayad na kaya kami. Dahil siya.
May oras. Close na. Makawatan mo. Right? Taon mo na sila doon. Tulungan na ko siya. 10 pesos, may libre sa mga oras. Oh, ang 10 pesos, may libre sa mga oras. Ang sino ko po? Orang doon. Sino ko po? Hindi ko po.
Okay na lang ako. Ang ilim mo lang. Routine na. Ini ka? Ini ka? Ini ka? Lahat na. Ini na. Maano ba ako? Lahat ko sa mama. Five. Ay, ba? Ito na lang. Kinakabahan. Maganda na sila sa ano. Kinakabahan. Maganda na sila. Oh, maganda na sila. Bakit eh, oh, generation sila.
Sige, ang nila sa araw.
Ha?
okay daw. 3 months. Ha? Ito nga, operate. Okay? Ito pa yan. 20 na. Ayun, parang Inche. pag 20, Pero puro sa preno. Okay? ito, yung kalite mo, Ah, 10:58 na 11. ano oras ako? Anong oras ka ba?
Yung mga domain, bagong bayan. Malabaw. Pag ano, asthmatic. Asthmatic pa, ano, like kilo. Nakulong kilo. Kapalangan ka ng minti. Nakulong kilo. Ito, mga lunas. Sabi nga, mahal lang po sa pagkakas. Mas mahal na po lang silang pagkakas. Lalo pa ang paano ba? Pinakaparata ko lang natin sa tulga. Kasi, pagkakas mahal o. Mahal naman sa pagkakas yun, diba ka? Kasi hindi na kamakal na ko doon. Kumuting lalo ka na. Kung kumating ka ulit pa man, yung pa man, Ito, reklamo, no? Kamakal na lang ba? para sa ikaw tanong mo sa pala. Mga ito, sila pala. Ang bagay mo, nagsakna ka na. Ito ang nag-19 ang nabili. Long time. So, tayo ka ng study sa YouTube. Kasi anong video nga, imagine, ka ganun ka ng study. Kasi ano na rin mo dyan ang video. Hindi may nagpapakal na temporary video. Ito, so, ano ko lang, nagtapos yung matura. Yan ang video niya ko yun. 1,000 na gano'n. Nagtapos yung matura. Pero, kahit kung ano man, yung baon nila, no? Pero mga kunya, pero mga Pag-sit, yun. pero mga yung Pero, nagkakaroon ng palikaan, nagkakaroon ng palikaan yung mga mobility. Anak ko, content ko ako ba? Ay, online. Tapos Ano mo sa pagkakatakin, akin? Ade ka matakan. kaya pagkakatakin, Kaya niya ka matakan. Muli na lang siguro kasi na dito. Kasi mga kaunti ka, makapagod. Ito nga yung ano ninyo, ano yung mga ibang bansa, sinabi sa mga, di ba, 165, ano na ibang bansa. Kaya dahil mga sa ibang bansa, makabakal ka. Kumentin na. ano na, 55 mo. Ito ating basmati. Kapag ano, Diba? 5 kilo. Ayan, Japan. Ano yun kilo? Ako na. 55. Ito ang gusto lang. Sinabi ko. Kapag Ito sa ibang bansa. kapag mo kung tapos ka na lang. Hello,
Ay, ano? Ay, paano workmate? Yung may ganahan. Yan, dito ka makarapan.
na. 'Di ba? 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 'Di ba